Congrats nga pala kay Bon, no? Tataya talaga ako dun. Kaya yung tataya ko sa kanya, hindi ako nakaabot. Kaya naggagamba na lang ako. So, Bon, maraming salamat, Bon. Ito yung... Yan. So, yan yung kinalabasan nung 10K na itataya ko kay Bon. Naglaro na lang ako ng gagamba, no? So, yan. Napakadami niyan, Bon. Napakaraming salamat, no? Hindi man ako nakataya sa'yo. So, doon ako sa gagamba kung saan ako marunong, no? Baby, mag-update na tayo ng Gagambang Japan. Oh, sige. Sandali lang. Last game na ako. Okay na, no? Okay na to. Goods na to. So, mga adyo, no? Bago ang lahat dyan. So, pag nakita nyo ako ngayon, mga adyo, ano ang sabihin ko? Ito mga adyo, ipapakita ko sa inyo. Kung naalala niyo yung kanila po sa ito na nag-umpisa yun doon mga adyo. So, February 12, yung Sabong International. So, meron yung Spider International. So, nasa baba yung description doon nung lalagay ko yun, yung link. Grabe to mga adyo. Hindi ako nagsisinungaling dito ah. So, ang puhunan natin dito is 25K. So, nasa screen yan. And itong hawak ko ngayon, 120 dito. So, naglaro ako mga adyo ng February 12. So, may mga screenshot ako dyan kung kailan ako nag-umpisa. And ang total na pera natin mga adyo na withdraw natin is 160K. 160K yung pinalabas natin galing doon. So, ang pinasok natin is 25K. So, on top of my money mga adyo, ito yung panalo natin. So, 120K ito. Yan, napakadami na ito mga adyo. Within span of 6 days. So, isipin nyo mga adyo, sa gagamba lang to, sa gagamba, no? So, hindi ko ito pinopromote mga adyo. Paalala lang po. So, kung bata kayo, hindi to para sa inyo mga adyo. So, huwag kayo magsilugan, hindi to pwede sa inyo. Pero ito mga adyo, tambay man kayo, basta may knowledge kayo sa gagamba. So, ako na mismo nagsasabi sa inyo. So, pindutin yung link sa baba. Mga adyo, maraming nagsasabi sa inyo, hindi ako marunong tumingin ng gagamba. So, ganito ba yung hindi marunong tumingin, no? So, marami akong papakita sa inyo dyan na grabe yung ratsyada natin, no? Tuloy-tuloy. Tapos, tumataya ako ng malaki, lalo kapag silip, no? So, tumataya tayo ng malaki, lalo kapag silip. So, ito, 120K ito, 70K na ito, and 50K na ito. Natagpag 500, no? So, ito mga adyo, katas to ng Sabong International. So, under ng Spider International, no? So, grabe mga adyo. Napaka-overwhelmed yung ganito, no? So, hindi to labas yung YouTube ko dito, labas yung online game ko dito, labas yung Facebook. Ito talaga, sa sugal lang to mga adyo, no? So, yan, may mga screen ako dyan. Kanina mga adyo, wala pa ako isang oras naglaro, no? Katuwaan lang mga adyo, katuwaan lang. So, isipin nyo ganito mahilip kayong magagamba. Marunong kayo tumingin ng gagamba. Ako na mismo nagsasabi sa inyo. Ito, madali lang to sa inyo. Ako na mismo nagsasabi. Kasi ito mga adyo, 6 days. Ito yung napanalunan natin within 6 days. So kayo, kung magaling na talaga kayo, ang lakas nyo sumugal, no? So walang-wala sa inyo to. Baka kunin nyo to ng mga 3 days lang. Pero kasi iniisip ko mga adyo, nag-average ako ng gusto ko lang is at least 10 to 15K lang. Alam mo yun? May panggastos tayo ng araw-araw. Alam natin mga adyo. Pero ito, nakuha natin, no? 6 days. So, yan, meron ako dyan mga adyo. Makikita nyo dyan, no? So, ito pagalawin natin yung screen dyan. Yan. So, kanina lang yan mga adyo. Nakikita nyo naman walang edit yan. Taas baba lang. Kanina lang yan mga adyo. Nangosunado lang tayo. So, almost 5K yung panalo ko dyan. Isang beses lang tayo natalo. Doon pa sa 200 pesos. Pag hindi ko gusto, hindi ako tumataya. So, yun. Yun na. Tignan nyo na lang yung link dyan sa baba. Malay nyo mga adyo. Pandemic ngayon. So, survival of the fittest tayo mga adyo. Kung yung talent nyo, sinasabi ng mga tao, mga adyo, tambay kayo, nagagamba kayo para kayong siraulo. So mga adyo ito, baka nag-aantay sa inyo, hindi lang ganito, baka mas malaki pa. Kasi 6 days lang to. Imagine, within 1 month kung magkano ito mga adyo. Tapos kagabi, nanalo ko mga adyo, 14,300 kagabi lang yun. Tapos kaninang umaga, wala pa ako isang oras mga adyo, 5K.
So isipin nyo yun, mamayang gabi ulit, malay nyo, 20,000 na naman. Hindi naman sinaano ko mga ka-J, no? Pero alam mo yun, kung kahit sabihin mo lang mag-average ako within a day, 10K mga ka-J. In 30 days, 1 month, 300,000 yun. Saan mo kukunin yun? So yung kayo nagagamba kayo dyan, click nyo na yung link sa baba, mag-register kayo mga ka-J. Tapos, titignan ko kung paano diskarte ko. Magla-live ako. Titignan natin. Pwede kayo sumabay sa akin mga ka-J or magpo-post ako, magko-comment ako doon ng mga number na pwede nyong tayaan, no? Kung sa meron tayo, pwede sa wala. Nakita nyo naman to. So may nakapansin nito mga ka-J. Sabi niya, boss, nagsasabang international ka ba? Hindi ako umiimik. Kasi nga, baka ma-jinx. Kasi ang sarap manalo mga ka-J. Ayan, no? Ang sarap manalo, no? So, sakto, mag-birthday yung anak ko, birthday yung misis ko, no? Coming, so, hindi natin alam, no? Saan tayo papasyal nito. Pero yun pa nga, ako na mismo nagsasabi sa inyo, kung nagagamba kayo, marunong kayo, dumadayo kayo, nagdiderby kayo, alam niyo yung galaw ng gagamba, sinasuggest ko sa inyo, laruin nyo to, i-click nyo yung link sa baba. Mga ka-G, ako na mismo nagsasabi sa inyo, itong pera na to, hindi to mahirap pag marunong kayo tumingin ng gagamba. So, kilatis-kilatis lang dyan. Anong size nito? Siguro ano lang to. Super lang sa kanila.